So ito na siya guys. Pag kukuha tayo ng kamatis, maliliit guys. Yan. Pwede pa to. Sayang paano na eh. Ayan. May paggagamitan tayo nito. Parang sa probinsya lang guys. Tal masisira na ito. Pati itong mga hilaw kukuhanin na natin. Ayan. Cherry tomato. Ayan. Mga pakinabangan. Ang dami nito nung mga nakaraan. Ayan, lanta na yung dahon. Yan, hindi ka agad na pitas. Ayan. Dahil may nakita akong maliliit na na dilis. Igigisa ko siya doon. Sakto pag open ko ng fridge namin, naubusan kami ng kamatis, yung malalaking kamatis. So sabi ko, naalala ko to. Sabi ko, bakit hindi ko gamitin ito? Ayan o. Ito yun guys. Ayan. Pati itong mga green, mga hilaw, isasama na natin yan. Dahil kaunti lang naman yung aking kailangan. Ayan. Ito nyo yan. So mapapakinabangan na natin. Di tulad ng mga nakaraang araw, ang dami nito. Na-ignore lang. Hindi pinitas. Look at that. Look at this guys, yan. Yan. Mas masarap ito. Dinalagay ito sa sa salad. Yan, medyo malaki ito. Alright. Patapos na kasi yung summer, kaya ito ang itsura niya. Naglalantahan na. Lanta na. Yung mga layana, yung mga yung mga dahon. Yan. So probinsyang probinsya ang datingan. Ito, pwede nating lagyan ito. Sayang din ito, masisira lang ito. Ayan. Tatattarin lang natin ito. Ayan, para mapakinabangan na. Ayan. Masarap ito. Ito sa lulutuin natin. Nakita ko may mga maliliit na dilis. Ayan, may patatas. So ngayon, ito naman ang kailangan natin. Masarap ito guys. Ayan. Ayan, igigisa natin. So, ano pa ang pinagkaiba nito ng sa Pilipinas? Walang pinagkaiba. Parang nasa Pilipinas din ako. Ito. So ngayon, masarap ito guys. Nagutom kasi ito. Meron din mga finger food. Yung mga gutom kasi ito guys. Pagbukas ko ng fridge, sabi ko ayaw ko kumain ng mga frozen, mga ready made na mga finger food. So sabi ko ito na lang. Kita nyo yan. Pagbukas ko ng fridge namin, yun nga ang nakita ko, yung yung dried maliliit na isda. Ayan, simple lang ang gagawin natin. Igigisa ko lang ito. Para akong nasa probinsya. Ayan. So ito, fresh na fresh. Napakinabangan. Ayan, ito. So ayan, pwede kong itong gamitin, mga pasayan, mga shrimp, dried shrimp na maliliit. Tapos ito yung sinasabi ko guys. Ayan. Ayan, ipa-fried ko lang to. Tapos isusutay ko yung yung onions, garlic, yung kamatis. Tapos ito. So ito, masarap ito guys. Probinsya ang datingan, ano po. Ayan. And guys, na-wash ko na. Right. Tapos ito next na na-wash ko na rin guys. Yan. Ito po, sibuyas. Ayan. Tapos may garlic. Masarap yung may garlic.
para mabango. Garlic guys, yan. Probinsya ang datingan ba? Province na province. Discarding probinsya. Ayan, bawang. So ito. Sa province lang tayo. Taktarin natin itong garlic, bawang. Tapos ito. Sibuyas. Tapon lang natin. Sarap yung maraming sibuyas guys. Ginagamit niya ito sa salad. Ayan. Tapos syempre ito. Ayan, gagayatin na natin. Ayan. Ito ang magbibigay ng flavor guys. Magpapalasa. Ayan. Diba? Ito. So habang mag-ano tayo guys, habang gagayat ako, mag-slice ng maliliit na kamatis, papainitin na natin ito. Frying pan. Yan. So, non-stick. So of course ito, dahil ipa-fry natin itong fish dried, itong maliliit na fish, itong dilis. Ayan, ito sakto may mantika, may use oil doon pero gusto ko itong mantikang bago. Dadamihan natin guys ng kaunti. Ayan, dahil ipa-fry natin ng saglit itong dried fish. Right. So ito, gagayatin ko na yung tatantarin na natin. Sama natin ito. Yung tangkay pa yan. So ayan kasi nito. Tad lang. Wash ko na lang ito dahil may mga buto para matanggal yung buto guys. Ayan natin ipiprito. Buhos na yan guys. Madali yan. Nangangamoy sa bahay. Saglit lang ma-prito itong dilis guys. Yan. Tapos ahawunin ko na lang. Tapos kasi magigisa tayo, magsusutay tayo ng onions, garlic and tomato. Ang bango guys. Yan. Wow, yummy. Sorry, mangangamoy na naman kapitbahay. Ito yung may nag-post about sa yung puti na inaano yung mga Pilipino nagluluto ng dried fish. Ayan. Ano kasi sila sa amoy na to. Ayan, ilagay na natin yung yung mantika, bagong mantika. Ilagay na natin itong garlic. Of course, sibuyas. Kumbaga parang nasa lang tayo. Madalian lang ito guys. Ayan. Parang nasa camping. Itong mga discarding ganito. Cowboy na cowboy ba? Cowboy yan na datingan. So, lalagay na natin yung
Gigisa na natin. O, dinorog ko na lang guys yung ano, yung kamatis. Ayan. Ayan na siya. So ito na siya guys. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming